What? So ayan, sagutin ko lang katanungan niya sa taas. No? Sir, nahuli po ako ng ASBO dahil sa bagsak po ako sa emission test. So ayan, no? Kung magkano ang fines and penalties, no? Sa ating Republic Act 8749 or Philippine Clean Air Act of 1999, an act providing for a comprehensive air pollution control policy and for other purposes, no? So ang fines po niya, first offense is 2,000 pesos. So sa second offense is 4,000 pesos. At saka sa third offense naman, 6,000 pesos for succeeding, no? And 1 year motor vehicle suspension ang mangyayari. At sana nasagot ko ang katanungan mo, at kung gusto mo pa ng mga ganitong video about sa ating LTO, no? Fines and penalties, so please like and subscribe ka na rin, buddy, sa aking YouTube channel and Facebook page. So pwede ka na rin mag-comment kung may mga katanungan ka, pwede mo akong kontakin sa aking FB page, no? Waray Nun Tracker. At thank you.